Hello guys, welcome to our channel, Raw and Basic. So this video will learn about the classifications and the types of functions and how they are named or classified. Okay, so we will be explaining things on its simplest form. So let's go. Okay, so on the board we have here the types of functions, but now first let us start with polynomials. Okay, so by definition, polynomials is in the form of this one. So guys, kung makita nyo medyo budlay sa itsura niya in general form, so we have a sub n x raised to n plus a sub n minus 1 x raised to n minus 1, so on and so forth until a sub 2 x raised to 2 plus a sub 1 x raised to 1 plus a sub 0. Okay, where n is a non-negative integer and all the a's are element of real numbers. So, do ka budlay sa iyang itsura, but to tell you this form is in descending order. So, tagaan na kamo sa actual example sa polynomial para mas maintindihan ni guys. So, tagaan na kamo sa example just like this one. Example, we have 3x raised to 4 plus 5x raised to 3 minus 2x raised to 2 plus 3x, example, minus 10. Okay, so sa general form kanina guys, sa there is about, ang tanan ng mga a yung siya ang mga constants natin or mga ginatawag na nga numerical coefficients. Numerical coefficients. Ang tanan ng numbers na makita sa base. Okay? Then, ang tanan ng mga exponents, nakapasulod ni siya guys halin sa pinakadako pakadto sa gamay o tinatawag na nga descending order. Descending halin sa dako pakadto sa gamay. So, kung nakita na exponent 4, 3, 2, and 1, and the constant has the degree of 0. Amo siya a sub 0 guys sa baba. And ang tanan ng letters or variable na ginatawag na siya nga literal coefficients. Okay? So, ang tanan na number, ginatawag na nga numerical coefficients. And ang tanan na letters, ginatawag na nga literal coefficients. So, at some cases, hindi na natin siya x guys ang ginagamit, but to be basic, pero may ginagamit sa x and y. In other examples, we can write it as example 5b cubed plus 2b squared minus 3b minus, or example, plus 5. Okay? So, mo lang siya guys hapos ang polynomial na tinatawag. So, medyo budlay lang siya ng tawon sa aton nga general form. Okay? So, na-proceed na guys sa mga ginatawag na classification of polynomials according sa number of terms and according sa iyang degree. So, panasa ko nila na. So, sa ako lang yung manabalaan guys, we have two classification in naming your polynomials. So, wala akong kabalo kung may harap pag-iban. Okay, so kung may harap man sang kamumay nabalaan pag nga other classification in naming your polynomials, so just tell me. Okay, so makadto sa first na qualification or kung paano siya na-classify. So, according sa number of terms, may tatlo ka pinaka-basic nga polynomial. Again, number of terms. Kung one term, ginatawag na siya nga monomial. Okay? So, you are acquainted sa monomial or familiar di ka mo sa monomial.
Then, kung 2 terms, ginatawagan siya nga binomial. Kung 3 terms, daan naman masulot ang trinomials. Okay? Kung aral na sa 4, 5, 6, 7, and so on, ginabalik na lang siya guys sa polynomial. Or pwede takahambal polynomials with 4 term, polynomials with 5 term, and 6 terms. Ang tatlo mo siyang pinaka-basic. We have monomial, binomial, and trinomial. So let's go sa mga examples sa monomial, binomial, and trinomial. Example, ariyo. So mauna ako sa trinomial guys. Example sa trinomial, we have 5x plus 2xy minus, example, minus 10. So may tatlo terms. Okay? May tatlo terms. We have 5x, 2xy, and negative 10 or minus 10. So ang mga terms na guys are ginaano na siya guys, gina-isip na niya ang atong na terms kag gina-separate ni siya sa plus kag minus na symbol or operation. Amo ta na mag-isip sa number of terms. So una na din example ginatawagan siya nga trinomial. So I hope na clear na sa trinomial. So tatlo ka terms, trinomial. Kung duwa lang ka terms, example, 2b plus 3c. So may duwa lang ka terms. Ginatawag na nga binomial. Okay? So kung isa lang ka term, we have 5b. So muna na siya ginatawag na monomial. From the prefix mono, by, and tri. So kung tri, tatlo, by, dua, mono, 1. Okay? So, i-take note nyo, ay panason ko. Okay. Daan ta kamo mas damo, example. So, panason ko na lang siya para makasulat. So, example, we have 3a, b, c, d. Ano ni siya? According sa number of terms, ano ni siya nga polynomial? So, ginatawagan siya nga monomial. Monomial siya dyan, guys. Isa na naman nadakadamo isang letters or variable nyo makita. Isa lang siya ka-term. So, gamitin ko ng example in writing a binomial. Example, we have 3a, b, c, d plus 2. Ay may plus 2 na ta, pinatawagan siya sa bunga binomial. So, maisip kita sa terms kung na-separate na siya sa plus, or either minus. Okay? So, let's not be confused sa mga polynomials naton according sa number of terms. So again, isang damutang kung siya variable or letters, mambal pa mga 1, 2, 3, 4, may 4 taka terms, no. 1 term na siya, so monomial na Japon. So example again, we have 3x cubed y squared plus a, b, c, d, e. So, ang ini nga polynomial ginatawagan ni Japon nga binomial. Kay isa lang ka addition or subtraction sa tuma, then may duwa ka terms. Okay? So, I guess nga nakaintindi ka sa polynomials according sa number of terms. So, now let us proceed sa according sa degree. So, gini-explain ko ni guys para mas naintindihan yung pagin. Magsunod na karon sa types of functions. Okay. So, according sa degree, may ara naman tas ginatawag na aring mga degrees kayo. So, 0, 1, 2, 3, 4, 5.
5 lang hindi ang pinaka-basic. So, amo lang ni Danay ang tudo ko sa inyo. Okay? Okay, ang 6 ni and down to other numbers, do mostly, ito hindi siya silingan ginagamit again. Okay? So, ipakita ko ni sa inyo ang degree using kagina sa form sa aton nga polynomial. So, example ayo, 4x cubed plus 3x squared minus 10x okay. Daraan ito danay. Or ano, para masapos pa ganyan. Wow, mga danay guys, so dire ka masugod sa 3x squared minus 10x example plus 5. So, kung according, balik na kanina, dito sa number of terms, may arata nga tatlo ka term or ginatawag ka ni siya nga trinomial. But, naming it according sa degree, ginatawag ka ni siya nga cubic. Cubic ni siya nga polynomial. Kaya nga ito na, sorry, this is not cubic. Again, this is quadratic. Again, this is quadratic. Kaya ang aton nga pinakataas ng exponent is 2. Okay? So, according sa iyang degree, quadratic ni siya. But, according sa number of terms, ginatawag na siya nga trinomial. Ay, may tatlo na terms. Okay? So, sa tatlo na di ka terms, guys, makita tama na di ang iban nga degree. So, ang 3x squared, ginatawag ka ni siya nga quadratic term. The quadratic term. Ang 10x or minus 10x, ginatawag ka ni siya nga linear term. Ang 5, this is your constant term. To go deeply or i-rewrite ko niya para sa naintindihan ito pag ang muna sa itsura niya. So, 3x squared minus 10x plus 5x raised to 0 raised to 1 again. So, sa general form na ginasang polynomials na to, ng atong exponents are nagapasunod. Or, dali nyo makita na ang degree sa constant, which is your 5, sa daling example, ang degree niya guys is 0. Any number raised to 0 is equal to 1. So, kung go deeply ta, 5 times 1 na siya. Kaya x raised to 0 is equal to 1. So, equal to 5. So, by understanding, amo ni siya ang itsura niya ang ginasulat. Kung nang-chindihan ka na. Pero kung padaluman ka, amo ang itsura niya. Ang itsura niya is plus 5. Okay? So, again, kung padaluman na may x raised to 0 na that. That's why, na constant may degree na 0. To simplify, mabalik kami sa baba. Okay. So, para mas maintindihan nyo, i-apply na niya siya subong. I-apply na niya siya guys sa aton na function. Or masulot na kasi ginatawag na polynomial function. Marikta na lang sa polynomial functions. So, example, ariwa, 3x raised to 5 plus 2x raised to 4 plus 3x cubed minus 8x squared plus 3x plus 6. Okay, according sa degree, may pila ka terms. According sa degree, ang pinakataas na degree na ito is 5. So, ginatawag na siya nga quintic. Okay? Quintic. Pero may pila ka terms? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, wala na siya sa basic na ito number of terms. So, ginambata lang siya nga polynomials or a polynomial with 6 terms. Okay?
So this is your quintic term, quadratic term, cubic term, quadratic term, linear term, and your constant. Okay? So ginatawag na niya siya guys na polynomial expression. Polynomial expression. Okay? Pag imbutahan ka na dapat equals, pag nagbutang ka na guys equals, either sa dire or sa dire, tawgon ta na siya subong nga equation. Okay, equation sa example nagbutang ka dire equals to 10. Equation na niya siya subong. Pero mabalik na danay sa functions. Dali ka masulat equals. Example, ibuhat ko siya equals to f of x. So ginatawag na niya siya subong nga polynomial function with the degree of 5 or ginatawag ta nga quintic. Okay? Makadto ta sa masapos. Makadto ta sa constant. So una taning example is polynomial function. So muna niyo siya guys, ginatawag ta nga function. So I guess naintindihan niyo kung paano identify yung natawag siyang function. May f of x na natiyo or g of x or ano sunod ng example. Makadto to sa constant. Example, y is equal to 2. Y is equal to 2. Constant ni siya. Or another example, g of x equals to 5. Another one, h of x equals to negative 20. Okay? So, ginatawag ka siya nga constant function. Constant siya guys. Wala siya sa ukod na variable sa derivative. Y equal to 2, g of x equal to 5, h of x equal to negative 20. Okay? Then, makadto sa linear. We have y equals to basic ta linear equation is your slope. Ang slope form ta mx plus b. Linear siya guys. Or actual example, we have 2x plus 2. Applyan ta negative to fraction. Y is equals to example negative 3x plus 1 half. Another example, ganito na naman di ang g of x. Buhat ang 2x minus 10. Sumabalaan nyo siya nga linear kung ang inyo nga x na variable may exponent na 1. Pero wala ka na guys ginasulat ang exponent na 1. Dapat understood na may exponent na 1. Okay? Another one, you have your quadratic. So, ang quadratic nyo guys, example niya, 3x squared. Basic ni siya. Quadratic, ang degree. Monomial ay isa lang ka term. Okay, tagaan ta kamo sa quadratic na may duwa ka term. So, quadratic ang degree, may duwa ka term, binomial. Tagaan ta naman kamo sa quadratic na may tatlo ka terms. Negative 5x squared plus 2x minus 1 half, example, or 1/3. Okay? Then, makadto ka sa may cubic. So, example sa cubic, y equals to 5x cubed. So, cubic ang exponent is 3. Another example, f of x is equal to okay, panason ko ni guys sa babaw para mas makita niyo.
So sa cubic na kasubong, cubic example is y is equals to 5x cubed. Another one, we have g of x is equals to 2x cubed plus 2x plus 1. So cubic na siya, guys. Then sa quartic na to, we have y is equals to 5x raised to 4 plus 2x. Another one is f of x equals 3x raised to 4 minus 10. Okay, so tanawag na lang dito ang exponent. Then we have the last, the quintic, we have f of x is equals to 10x raised to 5. Another one, we have h of x is equal to 10, sorry, lainong ka naman, 8x raised to 5 minus 2x plus 3. So not all the time, nga ang given na function, nakapasunod with the exponent, may harap na tayo terms nga, sample 5 lang, nag-diretso sa linear, din ang constant. So may mga amogin na yung mga functions. Okay? So I guess na-intindihan natin ang polynomial functions. Okay, another basic or fundamental fact in naming your function, ang ginatawag na guys na power function. Basta may exponent na gani at isang function, ginatawag na siya na power function. So masugod pa din sa linear down to, ginatawag na siya na power function. Okay? So, okay, in summary, we have here on the board the types of all the functions that we need to discuss. Okay, so under the polynomial functions, we have the basic functions such as constant function, linear functions, quadratic functions, cubic, quartic, and quintic functions. So, na-explain ko na kanina, then natagaan na examples. So another special type of a linear function is your identity function. Identity function. So identity function is always in the form of y is equal to x or f of x equals to x. Ang mugin siya guys ang form sa identity function. Okay? And ang inyong mga functions, kay may mga exponents sila or power, ginatawag na siya nga power function. Or power functions. Okay? So examples ng power functions, ang tanan-tanan ng functions may mga exponent. Then maproceed ta diri we have rational functions, exponential functions, logarithmic functions, and absolute value functions. So rational functions is in the form of f of x is equals to p of x over q of x, where q of x is not equal to 0. So explain ko na sa next video kung nga hindi pwede ma-equal to 0 ang q of x. So some example of rational functions are here on the board. We have y is equals to 2x squared plus 2x plus 1 over x plus 2. So it means may polynomial na sa numerator, may polynomial na sa denominator. All in all, we have your rational function. Another example is f of x equals to 2x, x plus 2 over x minus 1. Then we have exponential function. So makita nyo or na-identify nyo nga exponential siya, kaya ang aton nga exponent is x. So tanan ta digagina nga mga examples guys, sa exponent naton are whole number. So this time sa exponential lang aton exponents ang x na. So we have y is equals to 2 raised to x. Another example, we have f of x equals to 3 raised to x plus 1 plus 2. Okay? So examples na siya guys, hindi pagpadaluman, makayara pa niya sa next video. Then we have logarithmic functions. Y equals to log of 49 base 7, as well as we have example f of x equals to log of 100. Balaan nyo din na iya ang logarithmic function sa kay may log na siya guys.
Okay? Then last, we have the absolute value function. Manunigit siya. Kaya ang distinct ng characteristics ng ating absolute value function, ang absolute value na symbol ang amonigay So we have y equals to the absolute value of x plus 2. Another example, we have f of x equals to the absolute value of 3x. So I hope na may natunaan ka mo sa ating video. This is all about the types of function. So lastly, I will remind you to download these apps on your phones. We have Desmos and GeoGebra para na siya guys sa graphing. Ay masapos na ito ni-identify ang mga functions kung nakagraph. Okay? So ay medyo gutok din sa ato na board. Gatakamantani isang itsura sa mga graph sa mga following functions. But it's your turn or assignment to check the graphs of all the functions using these apps. Okay? So, thank you for listening. Stay safe.